Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Hay nako, nag-away kami ng boyfriend ko kagabi. Paano? Sabi niya na sa akin na hindi niya na daw ako masusundo everyday sa office. Nakakainis. Wala man lang siyang care sa akin. Sa 3 years namin together, ngayon lang naisip na hindi ako sunduin. Apaka naman niya. Wala lang. Hay, kainis. Bad trip. Yamot. Ito na yung sinasabi dahil sa gas! Ay, nako! May mga relasyon na nasisira! Alam mo, sa totoo lang, ang pamantayan ngayon ng kagandahan ay kung masusundo ka pa rin kahit mataas ang gas. Nakakalurky. Alam mo, pasensya ka na girl ha, pero sa puntong ito, I think mas kakampi kami sa jowa mo. Oo naman. 'Di ba? Kung nayayamot ka kasi hindi ka na niya masusundo, 'di ba? I'm sure nayayamot din siya sa iyo kasi hindi mo siya naiintindihan. Pwede pa rin din naman sunduin, tapos mag-commute kayo. Correct, pwede. Pwede naman actually. Diba? Pwede. Something different. Actually, pwede niyong gawin, pwede nating lahat gawin mga kabisyo ngayon na medyo matindi po yung rise ng fuel prices, ay maging creative po tayo sa mga galawan natin. Oo. 'Di ba? Kung dati laging sasakyan ang gamit, or dati hindi natin iniisip yung salitang carpool. 'Di ba? Minsan ayaw natin ng ganun. Hindi, ayoko nga na may kasabay na iba kasi Tama. syempre hindi ko sila trip kasama o kaya hindi ko trip yung pabango nilang suot o kaya marami kang ganun. It's something that you can consider. Tama. Yung magka-carpool, yung kumbaga kung nandyan lang naman kayo sa isang village, sa isang subdivision, sa isang lugar, sa isang street. Correct. 'Di ba? Pwede kayo mag-usap-usap kung paano kayo magka-carpool. O kaya yung ganyan, katulad ng sabi ni Jegs, kung dati kotse kang sinusundo, susunduin ka pa rin naman, 'di ba? Pero pwedeng parehas kayo magbabike. Tama. Or pwedeng commute, 'di ba? Ganon. Kasi Ako- mahirap eh. Ako naalala ko siguro mga 2 years or 4 years ago, may ganito din pangyayari na parang tumaas din ang gas at ang naalala ko, nag-post ako sa HOA namin. Aha. Kung sino gusto makisabay, ito po yung alis ko. Totoo, correct. Oo, so may kahit sumabay, may sumabay naman, oo. Akala ko natakot kasi mukha ka masamang tao. 'Di ba? Pero may sasabay eh. Totoo. And I think yung maganda 'yan kung gusto mo rin talaga na makatulong. Yung ikaw yung magkusa, kung Yes. ikaw yung merong sasakyan, hindi naman talaga sadyang tulong kasi syempre manghihingi ka rin naman sa kanila. Kumbaga, Very minimal. ambag kahit papaano. Pero kumbaga, meron kayo ang punto naman dito makauwi kayo ng safe at maayos. Tapos merong sharing. Tama. 'Di ba sa inyong mga expenses. Pero Ganun lang yun. alam mo kanina, di ba napag-usapan natin kasi tinanong natin yung mga OJTs natin kung tumaas na ba talaga yung yung presyo ng pamasahe. Pamasahe kasi tayo alam natin gasolina. Oo. May nagsabi na
tumaas ng dati 11, naging 12, May 13. Correct, At ang oo. nakakaloka pa, yung mga e-bike daw. Meron na din. Nagtaas ng mga 5 piso. Hindi naman natin nilalahat. Pero Oo. kung kayo yan, edi shout out. Hello po sa inyo na nagtaas kahit wala pang mandate. Pero Diba? saludo tayo sa mga driver na hindi nagtataas. Kagaya yung mga nakausap natin Correct kanina. ka. O shout out po sa mga kuya natin, sa mga kabisyo natin dyan sa Pasay Central Toda. Ayan, na hindi Hello nagtataas hanggat hindi sinasabi ng, gobyerno Oo, natin. correct. Oo. Hanggat walang mandate, hindi sila nagtataas, Ayan. 'di ba? Gets naman natin mga kabisyo na meron talaga tayong kanya-kanyang paraan para makasurvive Oo. dito, 'di ba? Pero kung may mandato talaga bago magtaas, mas maganda na sundin po natin ito. Correct. Oo. Kasi syempre kahit papaano, form din siya ng Disiplina. Oo, 'di ba? Na maghihintay ka muna bago ka mag-implement ng Correct. pa-something, Oo, 'di ba? na sa mga pasahero na lang din kung medyo may extra. Ayan. Alam naman natin, magbigay din tayo ng konting extra. Correct. Oo. 'Di ba? Yung bang ganun sa panahon ngayon mga kabisyo, tulungan na lang din. Yes, oo. Ito na talaga na naman yung moment ng bayanihan. Correct. Isa lang nga paalala po ulit sa lahat ng mga kabisyo natin, sa mga kapwa natin Pilipino. Nakasurvive nga po tayo ng COVID-19 na hindi tayo first world country, Correct. 'di ba? Oo. May mga ibang hindi na survive ito, 'di ba? Unfortunately, pero karamihan po sa atin na survive natin 'yon. Tama. So na-survive po natin yung COVID-19 na parang, 'di ba, yung mga walang anxiety bigla naka-develop ng anxiety. Yung, Oo. yung mga ganun ba, yung mga may trabaho na walan, may mga na-retrench, 'di ba? Pero hindi ba't okay ka naman ngayon? So itong season na to na mataas ang presyo ng gasolina, definitely maso-survive din natin ito. Ayan, oo. Maging creative na lang po tayo. Tsaka huwag nating iti-take advantage para sa iba. Ay, totoo Pareho tayo yan. lahat dito, mga biktima tayo lahat. Correct. Oo. May mga iba nagte-take advantage, wag Oo. ganun. Kasi alam mo na, pag nagkaroon ng rapture o kaya second coming na tinatawag, May iwan ka. may iwang ka. Yung mga iba na gumagawa ng mabuti, lalong-lalo na sa panahon ng krisis, kukunin ni Lord. Oo. Tapos yung mga nandaraya sa panahon Oo. ng krisis, Oo, may iiwan. iwang kayo dito. So imagine mo, may iwan ka lahat makasama mo yung mga sungay. Correct. Totoo. Tapos, may iwan ka dito, maraming pagkain, pero yung pwede nyo lang gamitin, kutsara na kasing laki ng yung sinasabit sa Oo. dinidisplay. Dinding. Hindi ka rin makakakain, di ba? Oo. Gusto mo ba yun? Huwag ganun. Kasi syempre, krisis tayo ngayon Oo. eh. So kapag ka-krisis, be extra understanding, Correct. mga kabisyo. Oo. Kaya saludo din tayo doon sa mga opisina na nagkakaroon ng mga adjustment. Yes. Pinakikinggan yung Ayan. hinaing ng kanilang mga empleyado Oo. na magkaroon ng adjustment kahit papano. Oo, kasi eventually, apektado din naman sila pag pinilit din ang empleyado. True. Diba? Talagang lahat nagsasuffer. Correct. Domino effect itong Tama. nangyayari. Alam mo, Jegs, talagang everything happens for a reason. Bigla lang na naisip ko, kala mo naman talino na sasabihin. Bigla ko naisip, makinig kayo. Sinong Nicole Ayala nag-forward? Biglang may sasabihin siya. Nicole Ayala, the economista. Chares, di ba? Hindi, Nicole Ayala that believes that everything happens for a reason, di ba? Katulad ng COVID-19, sa totoo lang hindi natin maisip, bakit naman ito kailangan mangyari? Yes, totoo. Di ba? Na isang araw bigla tayong maka-quarantine. Oho. Isang araw, di ba, biglang titigil ang buong mundo. Tama. Pero it prepared us, mga kabisyo, to do things digitally. Correct. Di ba? So, dahil dati hindi ko ito makakalimutan, Jegs, bago mag-COVID-19. So, ano na, mga late na, mga nasa 2018, meron tayong conference call kasama yung kliyente. Natatandaan ko, as in literal na phone, tas ni loudspeaker. Oo. Ganon siya ka, huh? Totoo. Parang walang ibang paraan. Pero that time, parang okay naman. Oho. Minsan, naitawid, nairaos. lalagyan pa natin ng mic, di ba, Oo. para lumakas yung speaker. Oo. Or i-connect natin sa Bluetooth para marinig ng lahat, di ba? Pero, sinong mag-aakala na isang araw, di ba, magkakaroon ng Zoom? Ng Zoom, na ang oo. meeting pala ay matutuloy kahit Correct. digital. Kasi there are a lot of times, mga kabisyo, naranasan natin tong lahat na kung ang meeting ay kliyente, hindi na natutuloy kasi syempre, di ba, ma-schedule. Oho.
pag pinuntahan, pag face-to-face, Ayan. ang daming consideration, Tama. di ba? Parking, gasolina, Correct. schedule ng mga tao, ganyan. Pero pag digital kasi, almost everyone is available. Parang hindi imposibleng hindi ka available Oo, eh. kahit may sakit nga, di ba? Si Correct. Tanya, di ba? Oo, kahapon si Tanya, 'di ba? Dahil importante yung meeting namin. Oo. Kinailangan namin, sabi ko, okay lang na mag half day ka, pero okay lang ba jumoin ka online? Oo. Makinig ka din kasi merong mga i-discuss na mahalaga o Oo. mga importante, 'di ba? So ganun din ngayon na it prepared us na nahanda tayo sa 4-day work week, sa mga work from home, Oo. sa mga online classes, Tama. 'di ba? Hindi nga lang talaga kasing ideal talaga ng face to face. Iba pa rin talaga 'yun eh. Oh, correct. 'Di ba? Kasi walang eksena ng internet connection, walang paglalag na nalalaman, 'di ba? Iba pa rin naman talaga. Pero kahit paano, yung pala yung dahilan. Kasi magkakaroon pala ng ganitong krisis na matindihan. Ito na yata yung Oo. pinaka matinding oil price hike na na-experience ko Oo. sa pagkabuhay ko sa mundong ito. 'Di ba? Kasi ang pagtaas talagang As in, drastic eh. Tsaka halos araw-araw. Yun. Oo. Nakakalurky. Grabe. Oh, 'di ba? So, meron siya ng lahat. Oo. So- Malamang itong krisis na ito, meron din itong preparing for something else in the future. Ayan. Hindi natin sinasabing mas bigger na problema, pero Oo. at least, kumbaga, pag may problemang dumating, medyo petiks ka na kasi, Oo. nadaanan ko na to eh. Oo. Ako looking forward ako do, very optimistic ako na sana itong crisis na ito, dito lalabas yung mga tipong yung mga tao medyo nakakaluwag, hindi mo naman tatanggalin sa problema yung ibang tao, pero Correct ka. yung you share yung konting blessing, konting biyaya para maramdaman din ng tao na may problema na ay oo nga no, para May taong, pay it forward. Correct ka. Diba? At masarap sa pakiramdam yun ha. Yun lang pagtulong sa iba, hindi man maibalik sa iyo kung ano man, 'di ba? Pero yung pakiramdam na Oo. nakatulong ka sa iba, napakalaki na yun. Halimbawa, diba? yung ikaw ngayon, nakasakay ka ngayon kay Manong Driver. Ayan. Yung pagbigay ng tip ng 5K. Correct. Maliit na bagay. Ba naman yan? Kayang-kaya mo nga bumili ng iPhone 17 na Pro Max, fully paid 1 month. Fully paid 1 month. Gaano ba naman yung 5K na tip, di ba? Pero ito yung sinasabi natin na mga paraan para makasurvive. Kami po dito sa Love Radio, speaking of mga tsuper, meron po kaming promo para sa mga Yan. tsuper. Oo. Love Knows No Boundaries promo kung saan Oo. pag nag-register ka at nabunot ka, ay nako, basic. Pwede kang manalo ng 1,500 pesos! At syempre, maraming salamat dahil po yan sa ACS. ACS, thank you so much, Pride Detergent. Maraming salamat. Ako po ang kumikinang ulo, Diego At Bandido. kumikinang ina mo ni Crowley Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Was brought to you. Sabi dito ni Tita J. Walker, feeling ko we're being prepared for electric vehicles. Yun din. posible din. Alam mo nga kahapon naisip ko, parang siguro si Trump yung may-ari ng BYD. BYD, ano pa ba yung mga electric Oo. ng VinFast, Ayan, oo. ganon. Kasi paraan niya pala to para bumili lahat ng electric vehicle, Correct. electric oo. vehicle. Pwedeng ganyan. halimbawa, kung hindi pa kaya yung electric vehicle, pwede din mag-crossover muna sa hybrid. Pwede din, Diba? di ba? Lesser yung gas saka Correct. electric at the Tingin same mo time. ba handa na talaga ang Pilipinas sa electric, sa fully electric? Ako, personally, personal opinion ko, parang hindi pa, in the sense, unang-una, Saan tayo magsasaksak? may issue pa tayo ng flood control, Oo. di ba? Pag binaha yung electric car Ayun na mo, nga. nga. Correct. Ang problema, parang natabunan na nga yung issue ng flood control. Bakit? Hindi ko sure. Parang May may Big nababal... So, napanood mo ba? Hindi Full pa. version. The Big Six na nga daw sila. Nakakalurky. Hindi, pero totoo yan. Yan din ang feeling ng husband ko eh. Parang hindi pa handa yung Pilipinas. Kasi Oo. ilang beses ko na sinasabi sa kanya na, Dad, mag-ano na kaya tayo? Parang mag-transition na Oo. din tayo. Eventually, kasi ang dami na natin nakikita sa kalsada. Tapos sabi niya, mukhang baka hindi pa. Kasi Oo. parang may isang masira dyan. Parang buo yung mata. Syempre, Correct. wala naman ako alam sa sakyan. Di oo na lang ako, di ba? Pag sa amin mga lalaki, isa nga, siyempre, pag halimbawa, nabaha, yun yung worry ko. Pag nabaha, Paano na? Nga ka talaga, Siguro kasi kasi, electric eh. correct, siguro kasi yung mga lugar natin bahain, kaya ayaw natin.
Nakakaloka! Oo. Di ba? Tapos yung mahal dito sa atin, mahal ang kuryente. Yun na nga. At saka tataas din, di ba? Oo, for a time may mga EV na Free. ng free. Oo. Pero eventually, pag halimbawa tapos na yung kontrata na Na free. pag tataas din yung Tsaka parang matagal yung parang ang balita ko wala akong, correct us if we're wrong. Parang matagal yung charging. Mhm. Hindi siya yung parang, halimbawa, nagpa-gas up ka o Oo. ilang minuto ka lang doon. Magtatagal ka lang naman doon kapag kapila o di naman kaya magpaparesibo. So para mga Oras hindi bababa eh. ng 30 minutes, Oo. may mga ganun, may 30 minutes, may 45, may 1 Correct, hour. may 1 hour. may 3 hours, depende. Oo, meron eh. Oo. Depende kung papaano. Pero, lahat ng ito, mababaliwala lang namin ni Diego Bandido kung bibigyan kami ng BYD. Yes, oo, Pag of binigyan course. kami ng BYD, syempre Oo naman, handang-handa Alam naman yung nyo, Pilipinas. kinakailangan na talaga nating mag-migrate. Kaya nga eh. Oo. Ba't hindi kayo nagmamigrate? Sinasabi ko sa inyo. Maling-mali kayo sa desisyon ninyo. or di naman kaya yung hybrid. Oo. 'Di ba? Maganda din siyang Tingin ko option yun eh. yung hybrid sa mga Pwede. medyo ayaw sumugal. Oo, yung Kagaya hindi ako, pa very, ready. ako doon na mag-full EV kasi talagang Hindi, kung magbibigay nga yung BYD. Pero kung talaga, Oo, sinasabi ko sa inyo, mag-EV na kayo. Ayan, 'di ba? Ba't Oo. pa pinagdadalawang isip yung mga Correct. ganyan klase bagay? Pero hybrid is an option. Oo. Tapos kaya ang galing lang din yung parang lahat may rason at lahat may tamang oras. Oo. So, 'di ba kung kailan biglang na-introduce yung hybrid tas yung full electric at Oo. the time na may crisis sa fuel, Oo. 'di ba? At sana din itong crisis of fuel, dito na rin din tingnan yung solar na Ay, industry. oo, correct. Yung solar farming, Tama, tinatawag. totoo. Yung ganun ba? Oo. At saka kung pwede pong medyo babaan yung presyo ng solar panel. Ayan, oo. Wala po bang 15K lang dyan? Meron. Meron. Bili ka doon ng panel, ikaw mag-install sarili mong bahay. Meron sa Divisoria. Tapos gano'ng kaliit? Pupunta doon. Gano'ng kaliit? Kasing liit lang ng payong? Nakakaloka. Pero totoo, yung papaano ba mas magiging, makaisip tayo ng mga ways para maging productive tayo Yan. kahit na may ganito. Correct. Tapos paano tayo makaka-cope? Ang maganda na nga lang kung mapapansin po ninyo mga kabisyo, ewan ko, at least for today, baka in-implement na yung 4-day work week on some Oo, offices. for some, Hindi masyadong matraffic. Nabawasan Oo. yung mga sasakyan sa kalsada. Feeling lang natin Oo. hindi ko sure. Based on observation. Tsaka ako din, may pinost si James Deacon. Si James. Yung tito nating... Oo, correct. Ano yan eh. Kapwa Pogi. kong endorser yan ng Skinny Aesthetics. Yan, Si oo. paring James. Anong pinost si May James? siya na na nag-post na parang sa EDSA nabawasan yung sasakyan. Parang gano'n. correct. Ako din personally na Diba? ramdaman ko rin din. Para siyang hindi Friday. Oo, Ganon. ayan. Yun yung nakikita natin na kahit paano magandang effect. Kasi at least people are learning to Oo. carpool. Oo. People are yung ating kalikasan at environment Yes, din natin. Nakakahinga. Oo. Di ba yun yung nangyari nung pandemic? Yung pandemic na ang linaw ng ng Oo, langit. nakita natin yung skyline. Alam mo Oo. yun na ang ganda pala ng skyline ng Maynila. Yung pagka walang smog, Oo. 'di ba? Baka may mga gano'n na kailangan huminga lang din ng mundo. Ayan, oo. Break, sa kumbaga. take a break, Oo. ganyan. Nasa tamang POV lang. Tsaka ito nga yung sinabi ko kanina sa social media post ko, na survive mo nga na tumagal ka sa maling tao. Ito pa bang Tama. ito pa bang krisis sa krudo? Kakayanin nating lahat ito. Tama. Ayan, ha? So sabi ni Bella, solar is the key. Mainit sa Pinas, kaya best decision yan. Oo, mainit sa Pinas, ibig sabihin, mas, kaya nga di ba yung mga solar na, tawag dito, yung Christmas decors, patok na patok sa atin. Kasi ang init sa Pilipinas, so pagdating ng gabi, matingkad talaga sila. Tama. Lalong-lalo na kung facing the sun yung bahay ninyo o yung lugar ninyo. Well, sana yung gobyerno gumawa ng paraan na yung mga solar industry Yan, na para mas- magkaroon ng competition sa electricity na para maghabulan may ng options, Oo. 'di ba? Kasi pag monopoly, yung Oo. pang isa lang yung pinanggagalingan, walang choice lahat eh. Correct. Kundi Ayan. yun lang ang So, sa mga nag-aalok dyan ng solar, baka pwede nyo kaming bigyan. Hindi po kami nagpapahingi ng quotation. Oo. Rekta na po
Sasabihin po namin sa inyo, bigay po ang Ayan. kailangan namin. Pero kung wala kayong mabigay for now na solar panel, pwede na lang kayo magbigay ng mga gifts dito sa ating TikTok Live. Oo, sa mga nanonood dyan sa Ayan, Toktik. Ayan. yan. Pag-gift naman, pa-experience. Ano ba Correct. yung mga binibigay-bigay dyan? Hindi ko rin alam kung ano yung basta narinig ko lang kahapon na pagka umingi ka ng gift, may Oo. posible. Kasi ang alam ko, literal na regalo eh. Alam mo naman tayo, Oo, tito, basta ako may tita. nakita siya, may mga parang roses, may mga ano pa ba yun? Oo, correct. Basta may mga actual na parang present, Oo. mga ganun. Ayan, Oo. paramdam naman, pa-experience naman, hindi pa Oo. namin na-experience. Pa namin na-experience yung ganyan eh. Ayun na, Wala, may nag-follow. Huwag ka naman magpaasa. Huwag ka magpaasa lalong-lalo pa. Hindi naman tayo laging nagla-live ng mahaba. Oh. Hindi, tapos meron yung di ba sa Toktik, meron yung mga nagla-live na parang sumasayaw-sayaw sila. Pag may nilabas na, aso, nagiging aso din sila. Ano, willing ka na rin bang gawin yan? Tinatanong ko kasi para ihanda ko yung sarili ko. Palalabasin ko yung Nicole Yalang karakter na matindi yung pangangailangan. Na lahat gagawin, di Alam mo, ba? ngayong krisis ng Ngayong krisis, kailangan na wag umarte. Ayan Oo. hello po from UK. Madaling araw po dito. Saya ng bungad. Ayan, thank Wendy you. nga. Bakit Sige ikaw nga, lang ang gift masaya? Pa-experience ka ng gusto gift. namin ma-experience yung gift para sumaya din kami. Charas. Aaron, may surfing penguin. Anong send na kayo. surfing Ayun nga, hindi penguin? namin Send na kayo, naintindihan. guys. May nagpa-rose na daw. Totoo Oo. ba? Ano? Meron na, may nagpa-rose na. May nakita nga akong kaninang rose eh. Meron. Oo. Baka naman emoji lang yun hindi yun yung ano. Diba? Niloloko nyo kami porque hindi kami high-tech. O, diba? Si Tigas Tito Clothing ang nakatutok sa atin ngayon. Ay, hello. Hey! Tigas Oo. Tito, suot namin ang iyong Salamat. t-shirt. Alam mo, napansin ko, parang maganda din pala tingnan, parang may time of the day na nakaganito Correct. tayo. Hindi, si Tigas Tito, parang hindi na ako mag-Viber sa inyo. Yung red na ganito, yung sinasabi ko sa'yo, I think goods din na parang semi like this yung design. Or ano ba? Ano bang uso? Dito lang. Meron ding uso, pwede pababa yung pangalan, Oo. ganyan. Tulungan niyo naman po kami. Mag-isip. Chares. Ayan. Oo. Ayun. Salamat. Ayan na. So, hindi natin nakikita. Baka meron na nagpapadala ng mga gift. So ito, sabi ni Richard Soza, as users, we can buy credits for gifts. So once mag-send si user sa nagla-live, may corresponding amount. Okay. Go. Okay. Oh. Dahil di namin naintindihan, Gcash na lang po rekta. Kasi po pag gift, dadapa po sa office. Panggas po namin. Rekta na po Gcash. Charot. Uy, marami na daw na gift. May mga nagbibigay sa inyo. Paano namin makikita? Paano namin makikita Boy P? Oo, paano ba yon? O sabi ng asawa ko parang hindi ikaw yan, mami ha. Na nanghihingi. Kasi tinatakot mo ko na hindi na tayo makakalakwatsa. Sige, salamat Ayan. sa mga pabigay. Ayan si Inaki-san. Inaki-san, watching from Barcelona, Spain. Taray. Ang saya pampa-good vibes, early morning here. Pwede nga. Gift naman dyan. Sa screen po na mismong live nakikita, yung mga lumalabas sa taas sa comment section ay gifts. Okay. Sabi ng asawa ko, Ayun na, meron na. May pusa ba yun? Ayan, may nagbigay na ng pusa. May pusa. Magkano yung pusa? May heart din. Ayan, salamat sa mga gift ninyo. Ayan. May pa-heart ba yun na emoji? Oy, may rose! Ganon. Ay, may mga rose. Yan pala, nakakatuwa pala pag ganyan. Kaya naman pala maraming masipag. Kaya gaganahan. Alam mo, okay, so sabi ng asawa ko, parang hindi ikaw yan, ganito kasi, di ba natandaan mo kagabi, nagtatanong yung asawa ko, anong oras na, ba't hindi pa kayo tapos? Sabi ko, hindi pa kami tapos sa meeting, 7 p.m. na po kami, nag-umpisa po kaming 3, natapos kami 7 p.m. Pero tumaas po yung mga enerhiya naming lahat kasi nabanggit ng aming digital team, yung mga hatian sa na pwedeng kitain, di ba? Ay, may mga sombrero pa ako nakikita na Anong sombrero?
pusa yung nakikita ko eh. 4 na pusa. Kasi pa kanina may sombrero. Ah, talaga? Bongga. Ayan. Oy, salamat sa inyo. May nag-send din ng bibingka. Thank you, XOXO Peanut. may bibingka din. Si Sarah Shaw. Ayun, sombrero. Yun, may rose. May rose, may sombrero. Sandali, bago May tayo. ice cream. May ice cream. Sabi, si Shari Balut nag-send ng rose. Teka lang, Salamat, gusto lang po namin i-clarify. Digital team, counted na ba tong live na to? Kasi pag hindi, ayoko na mag-effort. Chares! Ayan, si Oh. Phil. Ayan, hi DJ Nicole Diego from Calgary, Canada. Uy, gabi naman si XOXO Peanut Jam. Kanina Ay, pa may nagpapadala. May nag-send siya ng pop. Ayan, salamat. Diba? Baka naman pwedeng 2 times ang podcast. Ubos na ang pinakikinggan ko. Pwede naman Lovely Miranda if the price is right. Siyempre, mataas ang gasolina, wala na po libre ngayon. Charot. Pwede rin po kayo magpaakyat ng live sa viewers para mas may engagement. Ask the digital team. Magpaakyat. Paakyat, kakausapin namin? Or saan siya aakyat? Hindi, tama, di ba? Aakyat as in like, parang katulad ng Kumu dati, yung Kumu Live. So, parang papaakyat pwede kang... yung may sasali? Yun ba yun? Oo, ganun ba? Kasi naririnig ko yung term na yan eh. Paakyat Oo ka daw, na. oo daw. O sige, Ah. sa halagang... Kahit may gagawin pa talaga ako ngayon, alang-alang sa pwedeng kitain. Yan, Magpaakyat. So, Magpaakyat. mangyayari? Kakausapin daw natin, sabi ni Jowa Dicren. Oo. Ikaw na lang, try natin, Daddy. Paano ba yon? Pwede ba yon? Papa P, pwede ba yon? Actually, ma'am, wala pa tayong template eh. Sabi ko nga, okay. oo. Oo. Okay, Sige. ganito po. Binulong po sa amin ng digital, hindi pa daw counted tong live na to sa bigayan. So, wag na muna nating paakyatin. Kapag ka pwede na, game na. Oo, Oo. ayusin lang namin yung template namin. Aha, Oo. yan. Ayusin namin. Tingin ko mukhang masaya to pag ganito. Asus! Biglang naging masaya. Yung live. Kahapon sabi ni Diego Bandido, alam mo dapat lagi tayong nagla-live sa Bornay. Sa YouTube kasi doon talaga. Nakakatawa Mas masaya pag sumayaw kayo. Wait, magkano? Alam mo, kanina nga nag-video kami sa Toda, walang bayad. Oo. Isipin mo yun na gusto lang namin gawin. Paano pa pag sinabi ninyo, sayaw naman kayo to the tune of Ayan. magkano yung pinakamahal na gift? Lechon ba? Kasi natatandaan ko parang sa Kumu, kasi nag-Kumu kami dati. Ewan ko kung may Kumu pa ba? Parang ganun. Ang mga gift nila parang palaki ng palaki. Alam ko pag lechon, pang malakasan eh. Parang Sabi, ganun. drop the price daw. Drop the price? Drop the price. Teka lang. Isang full tank daw. Oo, full tank. Magkano na full tank ng sasakyan mo? Hindi na, sabi ko, Daddy, magkano na full tank ng sasakyan? Sabi niya, hindi ko alam kasi hindi pa tayo nagpapa-full tank. Pareho kami sasagot. Hindi ko alam, hindi pa tayo nagpapa-full tank. Ayan. Problema ng 40s, walang alam sa live. Same. Sabi ni Lovely yan. Miranda. Hayaan mo na. Ayan. Ganun talaga. But thank you. Alam mo, natutuwa po kami pag kami po ay tinuturuan. Diba? Ayan. Tawang-tawa ako kay Diego eh. Masaya pala to. Hindi, iniisip ko kung may aakyat, hindi lang tayong dalawa nag-uusap, Meron third tayong person. kukulitin. Oo. Diba? So, hindi siya masyadong effort na correct. May kukulitin tayo, Oo. 'di ba? Plus, may kinukulit ka. Kumikita ka pa. Oo. Yun eh. Yun. Kikita kayo kalahati. Oo. Ay, yung pinaakyat, may hati din siya. Totoo ba? Ay, hindi, ayaw na. Ayan. Chares. Sa side ko, 25 pounds credit is nasa 19 coins pwedeng gamitin for sending gift. Okay. Okay. Pwede na ba ang 2L para sa sayaw? Ano yung 2L? Dalawang lapad? San ka ba? Ito Anong tapos 2L? Universe and 2 Lion. liters. Universe and Lion po mas malaki. Mas malaki. Okay. Anong 2L? 2 liters. Oo. Ito, 150 lang? Ayoko. TikTok Universe daw, pinakamalaking points, 44,999 points, katumbas.
TikTok Ah. Universe, 15K to... To Ano tong 30K? 15K to 30K? In peso na po ba yan? Hindi ko na po naiintindihan yung mga letra eh. Malamang siguro yun yung conversion sa points. Ah. Ano yon? Points. Anong anong monetary Oh. Gusto ko kasi kung mapapahiya ako, meron siyang Bayad na bayad. meron siyang monetary counterpart. Oo. Zoldrak as a sigurista. Oo. Kulang ang 150. Charas. Hindi naman sa umaarte. Inaalam pa lang din namin to. Kasi napag-alaman namin na pwede pala kaming kumita dito. Kala Oo. namin sa boss lang namin lahat napupunta. Hindi, epekto talaga to ng crisis. Oo, crisis talaga. Kaya nga yung asawa ko nagtataka siya. Crisis kasi to. This Oo. is the crisis. Ayan. Every Ang Friday, suggestion ni Zoltrak, every Friday is Akyat Day. So yung umaakyat, may part din siya doon sa kikitain. Feeling ko kasi syempre may effort din siya. Parang collaboration siya. Oo. Pero paano hatian doon? Eh Gusto di ko yung packet din natin malaman. mga asawa natin. para sa atin lang din. Iikot. Pakitin natin, ibang DJ, ganyan. Pwede. Oo. Ayan. Oo. Collab po kasi madami din followers yung aakyat. Yung mga, natin, asawa, konti lang followers nila. Wag na din sila. Chares! Ayun na yung pamahagi yung kita. Oo. Aha. Ang paakyatin doon mga sikat o meron ng community. Napaka naman. Ganon. So kung walang community, Oo. walang karapatan or walang bearing. Siguro, parang- no? Kasi parang shared Parang na parang... bakas-bakas ang siguro eh. Oo. Parang nagsishare, parang Oo. nasi-share na din kasi sa kanyang Oo, So yung community niya and community ni Love Radio magsasama-sama, maging malaking community. Ito po, ito lang po yung sasabihin namin. Pasensya na po kung ngayon lang po namin to alam. Kung 6 years na po itong kaalaman na ito. Sabi ni Soltrak si Alexander Ay, na hindi. Paakyatin lahat Hindi maliban pwedeng si Alexander. Paahunin yun. Hindi paakyatin. Umahon muna siya sa pagkakaswimming niya sa butuan. Sige. Kayo lang kikita po, wala yung aakyat. Okay. Okay. natin yung kikita. Tapos yung community, kung mas malaking community natin, sumakyat sila. Oo. Sila yung magiging ng community natin. So may expose Parang sila. may parang exposure. Collab talaga siya. Mhm. Okay. So, kung ang may-ari ng account, tas ang sabing hatian ay 70. Charot. Nag-compute ng live. O sige, alamin namin yan in the next few days. PM nyo na si Nicole sa mga Oo, gustong sa mga umakyat na may gustong, mga na may mga followers. Hindi diba? pa kangailangan. Sorry na po. Kasi parang hindi na kami, parang feeling ko, hindi na kami magsa-Skyway forever. Ganon. Sabi ni Eileen Joy, grabe biglang ginanahan sa pag-live, di ba? Mag-aalauna mo na, ayaw pa tumigil. Kaya palibasa. nga Si Don Triumph, nag-send ng finger heart. Ay, salamat. Ganon. Si Richard, sabi niya, listener po ako from Jego Morning Show to Tambalan. Saya may chance ulit to catch the show. Yan. Salamat. Thank you so much. Gustong-gusto ni Lovely yung topic tungkol sa mga ex. Ganun talaga. Si Faye nag-send ng rose. Thank you so Thank much. you sa mga nag-send. Salamat. Ituloy-tuloy lang po natin. Ganyan, ito po yung sinasabi ko lagi na ang power po ng host ay nanggagaling po sa audience. Tama. O siya, bye-bye! Bye! May gagawin pa pala kami. Oras natin mga kabisyo! Alauna na! Metro's #1 Love Radio. Basic!